Buksan po natin ang ating Bibliya sa Galatians chapter 2 verse 11 hanggang sa 16. Galatians chapter 2 verse 11 hanggang sa 16. At ito po ang sabi ng salita ng Panginoon: Ngunit nang dumating si Cephas sa Antiochia, sumalungat ako sa kaniya nang mukhaan sapagkat siya ay nahariyay ng pagkakasala. Bago dumating ang ilan mula kay Santiago, dati siyang nakikisalo sa mga hintil. Ngunit nang sila'y dumating, siya'y umurong at humiwalay dahil natatakot sa pangkat ng pagtutuli. At ang ibang mga hudiyo ay nakisama sa kaniya sa ganitong pagkukunwari. Kaya't maging si Bernabe ay natangay ng kaniyang pagkukunwari. Ngunit nang makita ko na hindi sila lumalakad ng matuwid, sa katotohanan ng Ibanghelyo, sinabi ko kay Sifa sa harapan nilang lahat, kung ikaw na Hudiyo ay namumuhay gaya ng mga hintil at di gaya ng mga Hudiyo, bakit mo pinipilit ang mga hintil na mamuhay na gaya ng mga Hudiyo? Tayo mismo ay ipinanganak na mga Hudiyo at hindi mga hintil na makasalanan. At nalalaman natin na ang tao ay hindi inaaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Heso Kristo. At tayo ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang aariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan. Sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay hindi aariing ganap ang sinumang laman. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Now, a little bit of review po, mga kapatid. In the opening verses ng chapter 2, at nakita po natin ang patutuo ni Apostle Paul na siya po ay nagkaroon ng fellowship doon sa mga apostoles sa Jerusalem. At na patunayan po, mga kapatid, that they were preaching the same unchanging gospel ang ibanghelyo ng biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya lamang hiwalay sa ating mga gawa or hiwalay sa mga gawa sa kautusan. At dahil iisa ang gospel na kanilang pinapangaral, ibinigay nila kay Pablo ang tinatawag na right hand of fellowship because they preached, they proclaimed the same gospel. Si Pablo at ang ibang mga apostoles ay mga katuwang sa pagreach out, pag-abot ng buong mundo para sa ating Panginoong Heso Kristo. And we are also in partnership with the Apostles. And that is why our church is founded upon the doctrines of the Apostles, built upon the Apostles and Prophets. At ito, ang Ibanghelyong ito ay ang biyaya ng Diyos, kaloob ng Diyos, libre, walang bayad. Ang ating Panginoon po ang nagbayad ang tumubo sa pamamagitan ng kaniyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. At kinakailangang manalig lamang tayo sa kanya at manampalataya tayo sa kaniya para sa ating kaligtasan. Now ang teksto po natin sa gabing ito, sa hapong ito, ay nagpapaalala sa atin or nagre-remind sa atin na tayo ay palaging nanganganib na bumalik sa pamatok ng kautosan sapagkat meron tayong natural desire tayong lahat kung hindi tayo magingat meron tayong natural tendency na kitain natin ang approval ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mga gawa we all have the natural tendency to earn God's approval by our good works kahit si Pedro mga kapatid mga kaibigan si Pedro ay hindi po nakatakas sa very subtle na tendency na ito. Hindi po nakataka si Peter. Now, bago pa po dumating ang mga Judaizers, si Peter po ay nakisalo kasama ng mga Gentiles, mga Gentile brethren, nakisalo si Peter sa fellowship at hindi ikinahiya ni Pedro na kainin ang mga pagkain na formerly ay dineclare na marumi under the Juda uh, Mosaic system. And Peter, prior to the arrival of the brethren from Jerusalem, ay nakipag siya kasama ng mga Gentile believers. And it was a sweet communion, mga kapatid, mga kaibigan. Pero nung dumating ang mga Judaizers buhat sa Jerusalem, abay si Peter ay nagbago ang kanyang pakikitungo. Ang mga Judaizers na ito ay naniniwala na sa pamamagitan ng kanilang pagtupad sa kautusan, Mosaic Law, naniniwala sila ng Mosaic Law ay merong essential aspect of the gospel. And it would seem na yung mga taong ito ay men of influence. Ma-influensya siguro ang mga taong ito. Dahil nung sila idumating mula sa Jerusalem, hindi nakatakas si Peter na slide si Peter, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya ang sinabi dito sa verse 12, bago dumating ang ilan mula kay Santiago, dati siyang nakikisalo sa mga hintil, ngunit nang sila'y dumating, siya'y umurong at humiwalay dahil natakot sa pangkat ng pagtutuli. So ibig sabihin, mga influential itong mga taong ito. At hindi po nag-iisa si Peter. Marami pang iba ang nakijoin sa kanilang pagkukunwari. Pati si Barnabas, Di ba si Barnabas ay binansagang man of encouragement? Pero si Barnabas ay hindi po nakatakas mula sa pressure ng mga Judaizic, uh, Judaizers na ito. na upang dipensahan po ang ibanghelyo ng ating Panginoon ay ginawa or binigkas ni Pablo ang isa sa pinakamahalagang statement sa book of Galatians. Itong Galatians chapter 2 verse 16 at ito po yung ating teksto natin ngayon. At nalalaman natin na ang tao ay hindi inaaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa ng kautosan kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Heso Kristo. At tayo ay sumasampalataya kay Kristo Jesus upang aariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Paulit-ulit na sinabi, at hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, ay hindi aariing ganap ang sino mang laman. Three times na inulit ni Pablo, binanggit sa iisang sentence po mga kapatid, mga kaibigan. Now with this verse ay inumpisahan ni Pablo ang isang topic that will preoccupy the remaining book of Galatian or the remaining parts of the book of Galatian. And in fact, ito ang focus ni Pablo kahit kung babasahin natin ang book of Romans, the glorious doctrine of justification. Justification by faith in Jesus Christ alone. Hiwalay sa ating mga gawa sa kautosan. At kung hindi po tayo mag-ingat mga kapatid, mga kaibigan, abay, meron talagang tendency na bumalik tayo sa merit-based justification or yung tipong uh, kikitain natin ang acceptance with God or approval with God sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Now, marami pong mga Christians ngayon ang kulang uh, or walang assurance on salvation. Mananampalataya sila kay Kristo pero uh, hindi sila assured sa kanilang kaligtasan. Dito po hinaha, hinahamon palagi ang area of assurance sapagkat kung interviewin mo itong mga mga kapatiran na ito, mga mananampalatayang ito, magso-surface talaga yung kanilang kaisipan that they have to be made holy first before they can be justified. So ang kanilang kabanalan ang nagpapa-justified sa kanila. So babalik talaga sa natural tendency na gagawin ko munang banal at mabuti ang aking sarili upang ako ay ariing ganap at tatanggapin ng Diyos. That is not what justification is all about. Ang justification po ay hindi yung naging banal tayo or ginawa nating banal ang ating sarili bago tayo tatanggapin ng ating Panginoon. No, ang justification is pre tayo ng Panginoon na tayo ay banal, walang kasalanan, not on the basis of our righteousness but on the basis of the righteousness of Jesus Christ, on the basis of the blood of Jesus Christ. Again, ang ang pag-aaring ganap natin sa harapan ng Panginoon ay hindi po ang dahilan noon ay naging banal tayo, naging sanctified tayo. That's merit-based religion. Our justification is based solely on faith in Jesus Christ alone. Ang kanyang kabanalan at ang kanyang katuwiran. Kaya pag-aralan po natin ngayong gabi ang glorious doctrine of justification. At bago pa tayo magpatuloy, manalangin muna tayo. O aming Panginoon, ito ang pinakamahalagang doctrine of Christianity justification by faith alone in Christ alone, hiwalay sa aming mabubuting gawa. Hindi ang aming mabubuting gawa ang nagliligtas sa amin, ang nagpapawalang sala sa amin sa inyong harapan. Ito ang gawa lamang ng aming Panginoong Heso Kristo at ang kanyang katuwiran, ang kanyang dugo. Tulungan ninyo kami na mag-grasp namin kung meron kaming mga kasamahan dito na hanggang ngayon ay naguguluhan pa rin sa doktrina ng justification by faith in Jesus Christ alone, naway mabigyang kalinawan sa gabing ito. Ito po ay ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. The great doctrine of the gospel, justification. Ano ang sinasabi dito sa verse 16 ng ating teksto? At nalalaman natin na ang tao ay hindi aariing ganap o hindi inaaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa ng kautosan kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Heso Kristo. At tayo ay sumampalataya kay Kristo Jesus upang aariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. At hindi sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay hindi aara, aariing ganap ang sinuman. Now sa verse 15, mga kapatid, mga kaibigan, inaffirm ni Apostle Paul na meron pong privilege and advantage kung ikaw ay hudiyo sapagkat nasa mga hudiyo ang kautusan. Nasa mga hudiyo ang kapahayagan, ng unang kapahayagan ng ating Panginoon. At ang, kung tatanungin natin ang ating sarili, is it really advantageous to be born or to be part of a Christian family? Oh yes. Sapagkat ang salita ng Panginoon ay malayang ipinapangaral sa family. Iba ang benefit na natatanggap ng mga Anak na hindi lumaki sa Christian parents or Christian household kaysa sa mga bata natin or anak natin na lumaki sa salita ng Panginoon. So there is advantage sa pagiging hudiyo. Inaffirm yan ni Paul sa verse uh, 15. at in, in fact, pinaliwanag ito ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 1 and 2. Please turn there. Romans chapter 3 verse 1 and 2. Merong advantage, merong pakinabang ang pagiging hudiyo. Hindi po yun walang kabuluhan mga kapatid, mga kaibigan. So inaffirm yon ni Apostle Paul. Sabi po dito sa chapter 3, Ano nga ang kalamangan ng hudiyo? O ano ang pakinabang sa pagtutuli? Napakarami. Ang una sa lahat ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. So merong advantage ang pagiging hudiyo, pero sa kabila ng pagiging advantageous nila mga kapatid, mga kaibigan, even with a great advantage of receiving the law, ang mga hudiyo ay hindi po ma-reconciled sa ating Panginoon sa pamamagitan ng kanilang pagtupad sa kautusan. Tayo ay naligtas lamang sa pamamagitan ng pananampalataya sa katuwiran at dugo ng ating Panginoong Heso Kristo lamang. And with this, we enter verse 16 na binasa natin. Tatlong beses na binanggit ni Pablo sa verse 16 ang the same concept that a man is justified by faith in Christ alone apart from the works of the law. And this is one of the most important words in all of the scriptures justification. Ito ang pinakamahalagang salita isa sa pinakamahalagang salita sa buong kasulatan. In verse 16 lamang yung justified justification tatlong beses na binanggit. Ay talagang nilagay ito ng Panginoon over and over in many different parts of the New Testament upang maunawaan natin ito. At ito ang isa sa major na tema ni Pablo sa Book of Romans. At ito po ang nasa heart ng argumento ni Pablo sa kanyang liham sa mga taga -Galasya. At tinuro ito ng Panginoon over and over sa kanyang salita. Sapagkat maging hanggang ngayon, marami po ang nakukonfuse patungkol sa justification by faith in Christ alone. Apart from the works of the law. Ang justification po gaya ng sinabi ko kanina, pronounced tayo ng hukom ng uniberso ang Diyos na walang kasalanan. We are legally pronounced as righteous, innocent as if hindi tayo nagkasala sa harapan ng Diyos. In justification hindi tayo ginawang actual na banal. Sanctification po iyan, mga kapatid, which is an evidence of justification by the way. Ang tunay na justified ay nagiging sanctified lumalago sa kabanalan but sanctification is not justification in justification we are declared righteous in the sight of god in justification we are not made actually righteous ang nabago sa justification ay ang ating legal standing in the sight of god ang ating position in the sight of god we are considered righteous hindi dahil naging banal tayo, kundi ang kabanalan ni Heso Kristo ay dinamit sa atin. Itinuring, ibinilang na ating kabanalan. That is justification. At ang justification po ay, kumbaga, distasteful ito sa mga tao sa lahat ng kapanahunan sapagkat nagpipresuppose ang justification ng Panginoon ay naghahatol sa mga makasalanan. Ayaw ng makasalanan na pakinggan na ang Diyos ay naghahatol at ang Diyos ay may puot at galit. The lost person doesn't want to hear that. Ang gustong marinig ng mga taong wala kay Kristo ay ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay mapagbigay, ang Diyos ay benevolent sa lahat ng mga tao dito sa mundo. At kung ipangaral natin na ang Diyos ay banal at naghahatol Sinners find that doctrine most distasteful. Ngunit ang mga mananampalataya sa Panginoon ay tumitingin sa Diyos bilang lawgiver. Yan po ang Diyos. He is the lawgiver. Dahil ang Diyos ay nagbibigay ng batas, ay kasuklam-suklam sa harapan ng Diyos ang lahat ng paglabag sa Kanyang batas. At ang transgressors ay hindi ipapawalang sala ng ating Panginoon. Because God demands 100% obedience sa kanyang batas because He is 100% holy. At gayong walang kahit isa sa atin, walang tao na makakatupad sa batas ng Diyos perfectly. And that means the law declares all men guilty before God. That's the declaration of the law. That's the pronouncement of the law. The law declares all men as guilty before God. And the law declares all men as hopelessly separated from God. Kahit buhat ngayon, tayo po ay mamuhay ng perpekto, walang kasalanan. Hindi na tayo magkakasala. Hindi yan makakatanggal sa ating guilt in the sight of God. Actually, it is all moot. Moot. Kumbaga hypothetical sapagkat wala naman talagang kahit isa sa atin na makapamuhay ng perfect, walang kasalanan. We are not good people. Hindi po concerned ang Panginoon sa mga few good deeds na ating ginagawa. No, ang concern po ng ating Panginoon ay ang banal na puso natin. Wala po tayo noon. Wala po tayo. We are evil. We are wicked. Ang ating puso ay mandaraya higit sa lahat. Ang ating puso ay marumi. And that is why we need a new heart. Kinakailangan po natin ang bagong puso. Kaya nga, ang posisyon ng mga Judaizers ay napaka-vile. Ano ba sa Tagalog itong vile ha? Napaka-tuso ang posisyon ng mga Judaizers. That is why ang pagtutuli ay walang kapangyarihan, powerless. Sapagkat walang amount of ritual, circumcision ang makakapaglinis sa ating maruming puso ang pagtutuli at ang ating pagsunod sa kautusan ng Diyos ay walang kapangyarihan upang baguhin ang wicked heart. At 'yun ang dahilan kung bakit ang ating good works ay walang kapangyarihan, maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Wala pong outward act ang makakapalit sa hinihingi ng Diyos na perfect holiness. James chapter 2 verse 10, if we obey the law of God, and yet stumble in one point, we disobey or we violate the whole whole law of God. So, paano i ang ng Dios ang tao mula sa kaniyang pagkakasala? How can God, as a righteous judge, remember ang ang Dios ay matuwid na hukom. Paano niya i ang guilty sinner? Lahat po tayo ay guilty. Paano ipapawalang sala? Paano i-acquit hindi po ito sa pamamagitan ng kahit anumang pagsusumikap on our part. Kaya nga ang justification ay napaka-essential. Sapagkat sinabi ni Pablo dito, By the works of the law, no flesh will be justified. Sapagkat tayong lahat ay lumabag sa kautusan ng Diyos and we are condemned by the law. We are declared as guilty at wala pong amount of good deeds ang makapagpatuwid sa atin sa harapan ng Diyos. Kaya ang tanong dito kaibigan, o kung sino ka man na nanonood ngayon, talagang pinagsisikapan mo pa rin ba nakitain ang pabor at acceptance ng Panginoon sa pamamagitan ng good works mo? Are you trying to cause God to have a better thoughts of you through the things that you do? Kung baga, nagsusumikap ka na Uh, Ma-impress naman ang Panginoon sa akin at maganda ang komento ng Panginoon sa akin sa pamamagitan ng mga bagay na aking ginawa. Now, what is God's opinion of you? God's opinion of you is that you are vile, you are filthy sinner in the sight of God. Your good works are just filthy garments in the sight of God. You are guilty, wretched sinner. We all are, for all have sinned and fall short of the glory of God. Romans chapter 3, verse 10 to 12, There is no one righteous, no, not even one. And that leads us to the second point. Ano ang katangian ng justification? Ang tanging paraan lamang ng isang tao ay mapapawalang sala sa harapan ng Diyos ay perfect obedience. Ang tanong, kaya ba natin nasundin ang batas ng Diyos perfectly? Yun lang ang tanging paraan. Sapagkat ang Diyos ay banal, banal, banal. God doesn't settle for 99% righteousness or 99% obedience. God settles for 100% obedience. And the only way for us to be made right of God is to obey the law of God perfectly. And that is our problem. That is our problem. Ang batas ay humihingi ng demand. Nagdi-demand ang batas pero hindi nagbibigay ang batas ng kapangyarihan upang sundin natin ito. The law only demands. Nagbibigay utos lamang ang batas. But it doesn't give us the power to fulfill that demand. Kaya ang isang makasalanan na nagising sa harapan ng Diyos, nararamdaman na niya ang kabigatan na kaniyang dinadala ng kaniyang kalagayan sa harapan ng Diyos. Kung siya ay ginising ng Panginoon sa katotohanan patungkol sa kanyang kasalanan, nararamdaman na niya ang kabigatan. Bago pa siya nagising, ang pakiramdam niya sa kanyang sarili, mabuti naman ako, mabait naman ako, yes, not perfect, but I am generally good. Pero kung ang isang tao ay ginising ng Panginoon sa katotohanan that God doesn't settle for 90, 99% goodness, God settles for 100%. Now, papaano tayo mapapawalang sala sa pamamagitan ng batas? Si Kristo ay pumunta dito sa mundo. At siya po ang substitute. Siya po ang sumunod at tumupad sa lahat ng requirement ng batas ng Diyos perfectly. Hebrews chapter 4 verse 15. Please turn there. Hebrews chapter 4 verse 15. Sinunod ni Kristo ang buong batas ng Diyos. Verse 15. Sapagkat tayo ay mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan, isa na tinukso sa lahat ng mga paraan gaya rin naman natin. Gayon may walang kasalanan. Ang ating Diyos, ang ating Panginoon ay walang kasalanan. That's it. And there are two important things. Merong dalawang bagay na nangyari doon sa cross ng Kalbaryo. Una, ang ating kasalanan ay pinasan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang ating kasalanan ay inilagay sa balikat ng ating Panginoong Heso Kristo. Siya ang pumasan sa ating kasalanan. Isaiah chapter 53 verse 4 to 6. Please turn there. Isaiah chapter 53 verse 4 hanggang sa 6. Ang sabi po dito, Tunay na kanyang pinasan ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kalungkutan. Gayon may ating itinuring siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at pinahirapan. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ipinataw sa kaniyang parusa para sa ating kapayapaan. At sa pamamagitan ng kaniyang mga latay ay gumaling tayo. Tayong lahat ay gaya ng mga tupang naligaw. Bawat isa sa atin ay lumihis sa kaniyang sariling daan at ipinasan sa kaniya ng Panginoon ang lahat nating kasamahan. At sinangayaw, sinangayunan ito ni Apostle Peter. 1 Peter chapter 2, verse 24. Ang sabi po dito mga kapatid, siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kaniyang katawan sa punong kahoy upang tayo ay mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katuwiran dahil sa kaniyang mga sugat ay gumaling tayo and I believe that Peter was indirectly quoting from the book of Isaiah 53. 'Yon ang unang nangyari doon sa cross ng Kalbaryo. Ang ating kasalanan ay pinasan, ipinatong sa balikat ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ang pangalawang nangyari, ang katuwiran ni Kristo ay nilagay sa atin, ibinilang sa atin. The righteousness of Jesus Christ was placed upon us. Ang tawag po dito mga kapatid, mga kaibigan ay imputation. Imputation, actually double imputation eh ang ating kasamaan ay nilagay sa balikat ng ating Panginoong Heso Kristo at ang katuwiran ni Kristo ay nilagay sa atin. That's imputation, double imputation. Si Kristo ay namuhay ng ganap na pamumuhay, perfect, walang kasalanan. Tinupad ni Kristo ang lahat ng hinihingi ng batas. Ang katuwiran ni Kristo ay ibinilang na ating katuwiran. Ang ating kasalanan ay pinasa ng ating Panginoon. Ibinilang na kasalanan ni Kristo bagamat hindi siya nagkasala. At ang kanyang katuwiran ay ibinilang sa atin. Imputed righteousness mga kapatid, mga kaibigan. Accounting term ito, para bang bangko, accounting. Uh, that which belongs to someone ay itinuring sa atin. Pera ng ibang tao, idinup, idinipusito sa ating account. At ang ating pera, ay idinipos sa account ng iba. So ang ating, ang ating kasalanan, idinipos ito sa ating Panginoong Heso Kristo or itinuring, ibinilang na kaniyang kasalanan at ang kaniyang katuwiran ay idinipos ito sa atin, ibinilang na ating katuwiran. Justification. Imputation ay dinescribe din ito ng Biblia in legal term. At ang tawag po nito is forensic justification. Before the throne of God, before the throne of justice, tayo po ay pronounce ng Panginoon na, na, na walang kasalanan, not guilty. Hindi dahil actual nating ginawa ng ating sarili na banal, actual tayong naging totally sanctified, may halo na sa ating mga ulo. No, no, no. But the righteousness of Jesus Christ is imputed to us, and that is why God, the righteous Judge, has condemned us because we have broken His law. We have been tried, sinubok tayo by the measuring rod of the law at tayo ay napatunayang nagkasala. Pero pinawalang sala tayo ng Diyos not on the basis of our obedience but on the basis of the obedience of another. At kaninong obedience? Sa ating Panginoong Isokristo. The righteousness of Christ ay ibinilang sa atin na sumasampalataya sa Kanya. Kaya in a legal sense, mga kapatid, mga kaibigan, we are considered not guilty in the sight of God. Ang ating justification or pag-aaring ganap ay ating nasumpungan hiwalay sa ating obedience to the law. At gayong ang tayo ay naligtas apart from our actions, hindi sa pamamanggitan ng ating good works, kaya ang kaluwalhatian ay sa ating Panginoon lamang po. Wala pong dahilan na tayo po ay magmayabang sa harapan ng Diyos. Sapagkat ang kaligtasan ay nasa kamay lamang ng ating Panginoon. Tinanggap natin ito ng libre. Now, ang tanong dito, para sa mga kaibigan natin, or maaring kasamahan natin na hindi pa malinaw ang lahat ng mga ito. Paano ba natin matanggap ang pagpapala ng pag ng pag-aaring ganap or pagpapawalang sala or justification? Malinaw naman sa ating teksto no. Tatlong beses na inulit ni Paul. Ito ay natatanggap natin sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Kristo. Pananampalataya sa ginawa ni Kristo. Hindi pananampalataya sa ating pananampalataya. Nako, ang maraming mga tao na nananalig sa kanilang pananampalataya. Ang lakas ng pananampalataya mo. Parang doon sila nanampalataya sa kanilang pananampalataya. Sabi ni Jesus, kahit mahina ang pananampalataya mo, kasing liit lang ng buto ng mustasa, pero kung ang object ng pananampalataya mo, yung sinampalatayanan mo ay si Kristo. Ah, kahit yung, yung pananampalataya mong mahina ay kayang utusan figuratively ang bundok na pumunta sa dagat. And what is ridiculous is meron talagang pastor na nag-preach literally na mangyayari yan, sinubukan niya na utusan yung bundok na pumunta sa dagat. Very absurd interpretation and that means kung anong imposible sa tao, sino lang ang maliligtas? What is impossible for man is possible with God. That's what it means. Matatanggap natin ang justification sa pamamagitan lamang ng pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. At binanggit ito ni Pablo tatlong beses mga kapatid. Kaya kinakailangang magpakumbaba tayo sa harapan ng Panginoon bilang mga guilty sinner. Wala, pong, wala po tayong maialay sa Diyos upang tanggapin niya tayo ang tanging magagawa lamang natin ay kumapit kay Kristo at magtiwala sa katuwiran ni Heso Kristo, sa Kanyang ganap na katuwiran. Hindi po ang ating pananampalataya ang nagliligtas sa atin, kundi ang object ng ating pananampalataya. Ang pananampalataya, instrumento lang yan. Yun ang pagkapit natin sa Panginoon. Pero hindi po ang pananampalataya ang nagliligtas sa atin, si Kristo na ating sinampalatayanan. we are, While we are justified by faith, Now, kailangan hindi natin ito i-conclude na uh, ang ating pananampalataya ang nagliligtas sa atin kundi si Kristo ang nagliligtas sa atin. Ang object of faith. And by believing in Christ Jesus, ang kaniyang katuwiran ay ibinilang sa atin Galatians chapter 3 verse 6. Uh, Pinag-uusapan ko dito yung imputation. Galatians chapter 3 verse 6. Sabi po dito, Kung paanong si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at ito'y ibinilang sa kanya na katuwiran. Sumampalataya sa Diyos. Yung word na reckon or ibinilang imputation yun. Ang justification is a one-time legal act of God whereby ang isang makasalanan na nanampalataya kay Kristo ay dineclare ng Panginoon na righteous. Hindi ito yung process of renewal over and over again sapagkat ang justification ay nawawala ng visa at baka ay nawala na yung justification at tayo ay magpapajustified ulit. No, no, no. It is a one-time pronouncement of God sa lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo. Ang justification, ay nag-declare sa atin na righteous, not guilty sa lahat ng, at ng kasalanan past, present, and future. At ang justification ay hindi yan paulit-ulit na nangyayari. It's a one-time pronouncement and declaration of God. At dahil ang Diyos po ay hindi po nakikipag-joke sa atin, o hindi po naglalaro o nagbabahay-bahay lang ang Diyos or nagme-make believe, sinisigurado ng Diyos na ang kanyang mga pinawalang sala ay binigyan ng banal na espiritu upang sila ay lumago sa kabanalan. Sanctification po yun. Kaya nga ang sanctification is an evidence of justification. But we are not justified by our sanctification. We are justified by faith in Christ alone. Pero ang tunay na justified, ay hindi po nakikipag-joke ang Panginoon. Ang tunay na justified, inumpisahan ng Diyos, sinisigurado ng Diyos na sila ay magiging banal. That is sanctification. Sanctification is the evidence of justification. Ang kabanalan ay halimuyak ng pag-aaring ganap. But that is another topic. Sanctification doesn't save us, doesn't justify us. Na ito po yung ano, ito po yung kamalian ng mga Judaizers, no? Sinasabi nilang naniniwala sila kay Kristo, nanampalataya sila kay Kristo, nanampalataya sila na si Kristo ay tagapagligtas. Pero hindi sila nagtitiwala sa katuwiran lamang ng ating Panginoong Hesus Kristo. Winasak po nila ang ebanghelyo sa pamamagitan ng kanilang pagdagdag, sa circumcision sa mga gawain ng batas sa mga gawa ng batas in the jewish mind mga kapatid mga kaibigan ang mosaic law or ang deeds of the law ay hindi po hiwalay sa pagiging katanggap-tanggap natin sa harapan ng diyos hindi nila naunawaan ang tamang gamit ng batas ano ba ang tamang gamit ng batas the law reflects the holy character of God. Yun lang, yun ang ipinapakita ng batas sa atin. The law reflects the holy character of God, but it can never make a sinner righteous. Pinapakita lang ng batas ang kabanala ng Diyos, pero ang batas ay walang kapangyarihan na gawin tayong banal. Ano ba ang magagawa ng batas? I-condemn tayo, hatulan tayo, dahil nilabag natin ang batas. Now, ano ba ang basis ng ating confidence before God? Ah, uh, kailangan kinakailangan i-examine natin ang ating sarili kung meron ba tayong palatandaan ng justification. At uh, totoo po, meron pong mga bagay na uh, they follow or they accompany salvation. Isa na dito ay iniibig natin ang ating Panginoong Hesus Kristo at nagsusumikap tayo na bigyan siya ng kaluwalhatian at nagsusumikap tayo na sundin ang kaniyang batas. Ito yung mga palatandaan na nagpapatunay or kinakailangang makita sa mga tunay na ligtas. Palatandaan, pero hindi po ito ang nagliligtas. Ano ba ang ating confidence? Ang ating confidence ay hindi sa ating gawa, hindi sa ating righteousness, hindi sa ating mga ugali, hindi sa ating deeds, sapagkat bagsak po tayo palagi kahit sino pang Chris pastor, sino pang evangelist, sino pang si Apostle Peter nga. Bagsak eh. Kaya nga, nirebuke siya ni Pablo publicly. Pero kung ang confidence natin ay sa kabanalan lamang ni Kristo at ang kanyang katuwiran, if your confidence is in Christ alone, ang kanyang katuwiran ay sufficient palagi ang kasalanan mo ay pinasan ng ating Panginoong Heso Kristo at binayaran niya ng lubos. Hindi po down payment, partial payment. No, no. Ang sabi ng ating Panginoon, it is finished, natapos na. Transaction is already complete. Everything has changed. Tayo ay guilty noon, condemned by the law, pero ngayon ay nakasumpong tayo ng biyaya ng kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Romans chapter 3, verse 20 to 21. Please turn there. Romans chapter 3, verse 20 to 21. Ang sabi po dito, Sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, ay walang tao na ituturing naganap sa paningin niya sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. So ito ay yung purpose ng kautusan. It shows us the holy character of God and it tells us that we are sinners. So balit ngayon ay ipinahahayag ang pagi ang katuwiran ng Diyos na hiwalay sa kautusan kautosan at pinatutuhanan ng kautosan at ng mga propeta. Justification, the righteousness of God, hiwalay sa kautosan. Kung ang jablo ay umaatake sa atin at ipinapakita ng jablo sa atin ang ating karumihan at ang ating kasalanan, ang ating guilt in the sight of God, I hope na lahat ng mga Christians ay makakapagsabing yes. Noon yun, I stood guilty in the sight of God, condemned because of my sin. But now, I am justified by faith in Jesus Christ alone. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, ang kaligtasan ay nasa Panginoon lamang. Salvation is all of God. Ang kaligtasan ay gawa ng Diyos from start to finish. Ang batas ay hindi binigay ng Diyos sa atin upang tayo ay maligtas. Ang batas ay nagpapakita ng banal na character of God at ang batas ay nagkakandem sa atin as guilty sinners. But the law doesn't save us. The law doesn't give us any power to to be saved. Now, kahit yung pagbigay ng Panginoon sa kaniyang batas doon sa Sinai, hindi lang ang batas ang binigay ng Diyos, eh, nag-provide pa ang Panginoon ng sacrificial system. Sacrificial system, yung mga dugo na nag-point sa ating Panginoong Iso Kristo. It was as if God is saying, Ibinibigay ko sa inyo ang aking batas, but I know that you cannot keep it. So I am pointing you to my son through the sacrificial system of the Old Testament. Wala po tayong magagawa upang isatisfied or bayaran ng buo ang utang natin sa harapan ng Diyos, ang ating pagkakasala. It cannot be earned. Acquittal of our guilt cannot be earned, mga kapatid, mga kaibigan. It cannot be merited. Ito po ay libre. Ang kaligtasan po ay easy, ngunit ito din ay mahirap. Madali, ngunit mahirap. Ang kaligtasan ay madali sapagkat ito ay libre, walang bayad, at ini-invite ng Panginoon ang sino man na lumapit sa kanya. At maaari tayong lumapit na walang pera, wala we have we don't have anything to offer. Pero ang kaligtasan din ay mahirap. It is also hard. It is also difficult. It is hard. Sapagkat ang tao ay kinakailangang aminin niya na siya ay makasalanan sa harapan ng Diyos. And that is something that a boastful man cannot admit. Ang ating kayabangan ay naghahadlang sa atin upang aminin ang ating pagkakasala sa harapan ng Diyos. Ang kaligtasan ay mahirap sapagkat ito ay libre. Prideful man can't bring himself to fall at the mercy of God. Alam niyo, meron akong uh, kakilala na medyo nagpapahiwatig siya ng depression sa Facebook kaya kinumusta ko siya, how are you? At uh, sabi niya, I'm doing good. Sabi ko, papano itong mga post mo sa Facebook na parang merong suggestion na I am worried. Nagalit, wag daw tayong mag-worry sa kanya because he is doing good. Yun po ang isang manifestation ng taong mayabang na kahit nahihirapan na ay ayaw pa rin aminin na siya ay may problema at ang mga makasalanan ay ayaw pa rin aminin na sila ay guilty sinner in the sight of God, devoid of anything that could recommend them to God. Prideful man cannot bring himself to fall at the mercy of God. Gusto talaga natin yung feeling natin na We have contributed something and we have done something to merit our salvation. Kaya e ang tanong dito kaibigan, ilagak mo ba ang sarili mo kay Kristo lamang? Or Meron pa rin part of you na nagsasabing, meron akong contribution, ang aking kabutihan, ang, ang aking kabaitan ay tumutulong kay Kristo upang maligtas ako. So parang tinutulungan natin si Kristo sa pamamagitan ng ating kabaitan para maligtas tayo. And notice, saving faith is a personal faith. describe ni Pablo ang kaligtasan na parihong natanggap ni Pedro at saka ni Pablo. Ang tanong dito sa ating mga kaibigan, hindi ka ba magtiwala kay Kristo lamang? Hindi mo ba aaminin na ang katuwiran at dugo ng ating Panginoon ay sapat na para sa kaligtasan mo? magsisi ka sa kayabangan mo kaibigan at manampalataya ka lamang sa ating Panginoong Heso Kristo. Tayo po ay manalangin. Salamat po o Diyos sa minsahin ninyo sa hapong ito, sa gabing ito. Nawa po ay gamitin ninyo ito para sa kaligtasan ng mga makasalanan na wala pa sa inyo. Nag-i-imagine ang kayabangan ng tao na sa lang maligtas kami kung gawin na namin ang aming sariling banal Or meron ng halo ang aming mga ulo. That is impossible. We are guilty sinners before your sight and it is only the righteousness of Christ and His blood ang tanging batayan para sa aming kaligtasan. Apart from our effort because our good deeds are filthy rags in the sight of God. Justification is pronouncing us as not guilty before your sight solely on the basis of What Jesus Christ has done. Tulungan ninyo kami o Diyos na mag-grasp namin ito at hindi ma hindi mag-relapse sa merit-based justification which is anchored on pride. Salamat po o Diyos sa minsahe ng Ibanghelyo. In Jesus name we pray. Amen.